tao na naman ng ulo mo. Ang lalaki ng mga barso. Hello Philippines, good morning. Once again, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Kuha naman tayo ng panibagong Hello Philippines, good afternoon. Once again, nandito naman tayo sa Davao Beach Club. Kuha naman tayo ng panibagong update sa bago tayo magsimula mga ka-viewers ko. Davao Samuel Bridge. Sa munang subscribe dyan sa inyo at saka salin nyo na rin yung notification bell para Yan nga pala, bago tayo magsimula, ginagawa subscribe na lang po mga ka-viewers ko. Tayo Salin nyo na rin sitwasyon yung nito, mga notification bell ka-viewers ko. para update kayo sa lahat ng videos na gagawin. At saka yung notification bell. Like and share pala yun. Okay, ito na po yung sitwasyon dito mga ka-viewers ko. Ito, updates muna yan dyan. Hindi po nila ginatrabaho yung dito banda. Ayan po, makikita po natin mga ka-viewers ko. Yan po. Yan, makikita natin mga ka-viewers ko. Yan, napakalaking ginawa nila na seat pile para buhusan yan kasi yan, maraming pusti dyan nakabaon 8 yatang pusti dyan, tapos bubuhusan nila. Kitang kita natin sa dulo at saka doon sa saman mga ka-viewers ko. Yan, napakaganda na po yung trabaho nila. Taas-taas na yung improvement ng trabaho nila. Yan, pulidong-pulido yung mga trabaho nila mga ka-viewers ko. Hindi basta-basta na trabaho ito. Yan po. Yan sa makikita natin mga ka-viewers ko, sa Greenway pa lang pulido na ang trabaho nila, lalong-lalo na kaya yung tulay na talaga. Yan mga ka-viewers ko, sulit na sulit yung trabaho nila. Ayan po, kita natin yung Greenway. Napaka-pulido ng pagkatrabaho nila mga ka-viewers ko. Hindi basta-basta itong masira. Greenway pa lang yan Ayan walang halong biro itong trabaho nila. Masipag talaga itong kababayan natin Pilipino at saka yung mga Chinese workers. Shout out nga pala kay Herbert Baro, nasa New York City siya. Napaka-ginawa doon kasi maraming snow ngayon ang tawag nito, winters. Ayan po mga ka-viewers ko. Ayan. Ano po yung trabaho nila. Ayan, napaka gandang trabaho, pulidong pulido. Ano po, yan pong nakikita natin yung yan ang mga bur. Tapos na yan, bali kinuha na nila yan sa dagat, tapos doon naman yan sa kabila igamitin
Ayan mga ka-viewers ko. Ayan, kita natin yung crane na 75 tonners. Ayan o. Ayan po yung bubuhusan na nila. Malaki masyadong pundasyon ito. Baka sulit ng trabaho. Ito pag matapos ito, maganda ito. Dami ng mga foreigner punta dito, mga turista, saka mga investor dito na mag-invest sa Davao at saka sa Samal. Itong trabaho ito maka-create ito ng napakaraming trabaho sa Davao City. Yan po. Ito legacy ito ni former President Rodrigo Roa Duterte. Yan, ito yung isa sa pinaka magandang project niya. Binajitan ito ng 23 billion pesos. Gustuhan niyo ang video kong ito? Thank you very much. God bless you all.